welcome to Balvin TV. Another day, another vlog. Welcome to Balvin TV. Hi guys! So, gagawa tayo ng wood glass door. Wood glass door kasi kahoy ang gagamitin natin parang pinaka-frame niya, yung glass. So, mas mura to at saka tayo na ang gagawa. Mahal po kasi ang frame o papagawa pa, papabreak pa natin. So, mahal. So, basic lang itong ating gagawin guys. Simple lang. Kaya nyo rin. Kaya ko, kaya nyo rin. Disclaimer lang guys, hindi po tayo professional. Hindi po natin bigyan ito. Ginagawa ko lang itong video na to para i-share lang kung gusto nyo itong aking ginawa, yung procedure ko. Okay. Kung hindi naman, ay huwag nyo lang sundan. So, yan lang guys. Tara, at gawin na natin. Ito po yung ating mga gagamitin.